Good evening mga moms. So this is a night market dito sa Taiwan. So dito kami mag-start mula dito sa monumento ng monumento ng ano yan? Nagbi-baseball. So para kami nasa rotonda po ng monumento o ng Caloocan. Ayan. So from here, hintayin namin yung iba namin mga kasama. Tingnan niyo po yung outfitan ko. Para lang ako mamamalig kasi talipatan. Wala ko tsinelas. So akala ko kasi ano lang kami. Tawag rito, dyan lang kami. Hindi kami masyadong lalayo. Anyway, bibili kasi ako mamaya ng sleeper. Ay, taray, lahat ng klase ng paa. Ang taray ng chicken feet. Wow, collagen. Tsaka wala ng buto. Yes, boneless. Ang sarap. Let's wait for them. Iba-iba mga flavor, oh. Wow. Madami pa yun hanggang dun sa dulo. So tingnan natin kung yung mga madidiscover natin dito. Dito na, ay ano to? Parang glass or candy? Candy to na gawa sa siguro sa sugar. Na yung milk. Ayan siya. Parang sa atin sundot ko langot. Ay, hindi. Sa kanya crystal. Oh, crystal. Sundot ko lang. Ay, honey siya. Mars. This one is different naman. Tacos. So, parang tacos siya. So, ayan yung mga magiging laman. Depende sa choices. Depende tayo sa iba. Baby, I love it ba? Wow. Strawberry? Malambot to, Mars. Yan, parang jelly siya. Ito ang matigas. Okay lang, huwag mo na sabihin sa camera. Nga, honey. Honey siya. Tapos made by honey. May mga ano siya, oh. Okay. Ay, bubuksan. Tapos ano niya, sisip-sip niya lang. Sisi. Hawak mo. Pag matuturo sa head ni daddy. Huwag mo sana. You like it? Yummy? Bulsan mo muna sa'yo. Wow, baka mamaya maging ano yan, gel ni daddy mo. Kaya ano? Parang ano? Gusto mo naman mag-food trip, kaya lang kasi wala sila mga English subtitle kung ano ba yan. Or ano, potato ba siya? Kamote. Ito guava, mukha naman guava. Ayan nga, oh, guava nga. Tawag sa atin ang Ito bayabas. So this cost is 50 pesos, 50. Mga nasa 100 pesos or 100, 200. Ay, inalis nila yung buto. Kasi nila itatanim, oo. Seedless na siya. Wow, cream puff. Parang ang sarap niyan. Chocolate condensed milk, caramel, tsaka peanut. Ay, ito milk. Ito depende sa laman. 4 for 150. Ito, meron dito sa Ugbo. Nakita ko to. Ito mga ganito. Caramelized fruit. Hi. Dito mga juices naman. Ayun, dami rin yung mga ganito. Dahil nga po, ganito ang tsinelas ko. Titingin tayo ng slipper. Kaya lang kasi mataas. So, ayaw mo, gusto mo flat? hindi talod nito, lakad tayo ng lakad, pangharabas. Dapat yung mga pangharabas na tsinelas na lang. 150, 300 pesos. Kaya nga. Kinupit agad sa pesos. Mga Pilipino talaga. Ay, itong ganda. Mga pang show. Leader show. How much is this? How much? How much is that? How much? 980? 980? Mura? 980? 2,000 lang. Sabihin mo 2,000. Ibang klase rin talaga yung night market nila dito kasi ang linis din po ng kanilang kalsada kahit maraming tao. Tsaka ang tatangkad nila, ang puputi. Diba? Ang haba ng pila nila dito, pinipilahan yung ano ba to? Yung may
may ano na pusi. Ito naman, giant pusi, giant calamares. Ito oh, blockbuster, pinipilan. Yung sa atin yan eh. Dito sa kanila, Chris. Oo. Sa ating Yempo. Siyempre may barbecue din. Yeah. Ito. Oh. Very much barbecue. Try natin? Sige. Pogi na nagtitinda. You have Betamax, isa. Tenga, ulo, paa. Okay na muna. Okay naman, itigim lang muna tayo. Spicy? No. No, spicy. Thank you. What's this? Oo nga, parang taba. Chicken embutido. Chicken. Napaka, ng ano ba? Ng baka o ng kalabaw ba? Ano tawag mo dyan? Soup ng pang Soup number 5. Pang cheese with ano. Ayan, sa'yo to. Hot pa ah. Hindi, kaya naman. Kaya. Sige, sa'yo yung isang stick na. Sa'yo yan. Yan. Okay. Habang pa. Baka magulay. Gulay, Parang. cheese. Hindi. Scam tayo. Kaya pala 60. Kala ko Gulay siya, cheese. hindi sa... Kala ko mozzarella. Ay, sana nag-melt. Kaya nga. O, ba't hindi siya nag-melt? Parang labano siguro yan. Pero Parang. masarap. Hindi. Masarap yung meat. Nanap yung lasa ng gulay. Kala ko cheese. Diba? Isa pa. Serious. Ay, Ayun. Masarap lang talaga yung ham. Pero Tambay. effort sila sa plastic na very. Grabe mga moms, ang tangkad niya. Yan yung maganda yung may ano. Kaloka. English. Kaya height niyan. Ito naman. Pinipit nila oh. Saka, grabe, hindi na fit yan. Parang dinosaur. Hindi na pang chicken yan. Chicken? Chicken? Chicken. Really? Why big? Laki po ng chicken feet. Chicken dinosaur. Chicken dinosaur. Laki ng paatas. Ang pogi naman ni Kuya. So, ay! Century egg. Social, may toge. Inoki. Oh, inoki. Tentacles ng pusi. Uy, ala, grabe naman yan. Laki. Iba rin yung tanong nila rito, longganisa nila. Pwede yung size nila yun. Lalaki. We also have this one. Lalaki ng steak nila dito. Grabe. It costs 200 or 400 pesos. Inaano siya, hinahati siya dito. Dito na kami sa Wunhua Road, corner Lanjing Street. So, ito na yung kanilang grilled steak. Tingnan natin kung paano nila ginagawa. Mas kakaiba yung pag-ihaw nila dito kasi hindi sila gumagamit ng cooling or ng electric. Ang gamit nila ay ito agad. Kasi sila sa asin. Para bite size. Tsaka chewable siya ha, kasi malambot. Ayan, dito na sila. Ito na yan ah. Ito na hinahanap nila. Let's try it. So, dito naman, may mga shade. Uy! Oyster. Oyster egg omelette. Wow. 107 pieces. Bakit ako matunawan? We have here fruit, chili, fresh fruit.
Ayan, try na natin. Tapos na, nagtikahan na. Para siyang ina-double din. Ang sorry. Mas masarap yung Yeah. plain lang. Magkaibang flavor yun. Plain lang. Masarap nga siya pang ulam. Kanem. No extra rice. Extra. Sarap. Tapos ko magmuya-nguya mga mams. Totoo talaga kasi tsura ko, bahala kayo dyan. Punta ako dito sa loob kasi dito 100 all items. So tingin tayo ng mga t-shirts, mga jacket. Gaganda pa naman ang mga ano nila. Diba? Huwag sana ako makapirate sa music nila. Dito sa labas, gaganda ng mga t-shirts nila. Don't smoke in the summer. Don't smoke. Don't smoke. 100 lang. Tayo. Ang hinahanap ko talaga ay tsinelas, pero ito yung nakita ko. Ang ganda kasi nito. Diba? This is for only 100. Diba? Tingnan ko, subukan ko magtingin ng sleeper sa labas. Sa sa last part. Ha? Andiyan sila. Ay, sale din, oh. Ang ganda nakita ko. Sage. Kapal siya. Good. 200. So, dito na yung end. Sino nandito? Nagbili pa? Ay. Ito, diba? Very much Manila din. May mga pabalon, may mga ganyang ilaw-ilaw. Para sa mga bagets. Wow, ang cute. There you go mga moms. Grabe yung pawis ko sa paglalakad. And ayan, meron na sleeper. Wow! Panic buying. Diba? Dalawa lang ako dito. Sige na, mamaya na, cooking. Yung chan ko. Thank you. Grabe yung boyfriend ko dito, oh. Ano-ano po yung pinapakain sa akin. Couple kami. Saan ka pa? Siya bumili. Sabi ko kasi may nakita ko tsinelas doon. Yung sana bibigyan ako. Sabi niya, ay, binilay niya na ako. Ayan. Di pa sila tapos kumain mga moms. Grabe. So ayan, pupunta kayo rito, make sure na ikutin nyo muna siya para makapag-decide kayo kung ano gusto niyo kainin. Pero I suggest, lahat naman kasi sila okay, no? So make sure na pagpupunta kayo sa mga ganito klase ng kainan, hindi kayo busog or wag naman yung sobrang gutom para hindi rin mabiglayin yung mga tiyan. Okay, so that's all for now mga moms. Kain pa daw sila. See ya, thank you!